Okay, sige. Hello students and hello engineers. So, ito, itong video na to ang gagawin lang naman natin. Magpo-focus lang tayo sa GMR. Ano, lang tayo ng GMR. First, GMR ng solid conductor. And then, pangalawa, magsisolve naman tayo ng GMR kapag yung conductor naging stranded na. No, kapag meron ng certain number of wires na meron sa ating problem. So, unahin natin dito. So, saan ba natin gagamitin yung GMR? Kasi as we go along our topic no, sa power system, yung GMR magagamit natin sila kapag magsisolve na tayo ng inductance. ba diba? Inductance ng transmission line. So, kaya ang gawin muna natin, so, i-prepare muna natin yung mga sarili natin sa pagsisolve ng GMR. So, first, Madalas na binibigay sa problem mga transmission line na mayroon lang single conductor na sa mga exam natin na mayroon lang single conductor so ito 'yon solid conductor with the radius letter r so kung ang involved sa ating problem ay isang conductor lang and kailangan mo ang GMR sa formula ang GMR ng isang conductor na 'yon is 0.7788 times the value of the radius no kung ano man yung radius niya. So ayan na lang no formula na lang yung isipin natin. And ang tawag natin dito is the self GMR ng isang conductor na to. Okay? Next. So take note na ah, kapag isa lang ang conductor, ayan, 0.7788 times the radius. And pangalawa, okay na, lampasan na natin to. Kasi kakabisaduin na lang naman natin kapag single conductor, 0.7788 times the radius. And ang tawag natin dyan is self GMR. Kaya sa mga susunod na videos na no, kung may mababasa tayong self GMR sa solution, 0.7788 yon times the radius or Given mismo sa problem. Ganon. Dito naman, if we will be solving for the uh, GMR of the stranded conductor, so first, we need to know how many conductors are there in the strand. So, ang nakikita nyo ngayon sa ating problem, dalawa. Na dalawang conductors na magkadikit. Either horizontal or vertically arranged. And then, mamaya, we are going to prove that the GMR of this is 1.2480 ng radius. So, paano naman natin sinasold yung GMR kapag ang conductor natin na stranded? So, take note of this formula. Kanina, di ba, simpleng ano lang? Simpleng 0.7788 times the radius. Di ba, ganun lang kapag solid or single conductor. So, ito, kapag stranded conductor na, Ah uh, mahalaga nga na alam natin determine nyo ilan yung conductors what is n kasi kapag na determine nyo na yung n i-square natin siya and that will be the root of our solution So in this example tuloy natin no since sa first example natin no since two conductors ang meron dito sa given ang n natin is 2. At di ba kailangan nga natin sa formula natin yung n raised to 2. So ang n raised to 2 natin is yung 2, yung dalawang conductors raised natin sa 2 and we have 4. So meaning solving for the GMR, we will be solving for a fourth root. So ano daw yung fourth root ng nasa loob? Ano ang ilalagay natin sa loob? First, eto. Ano ulit yung tawag natin sa 0.7788? Ito yung tinatawag na ulit natin na self-gmr of each conductor. So 0.7788 times r, kung ano man yung radius niya, ito times natin. And then raised to n. ira raise daw natin sa 2. Pero meron pang dapat i-multiply. So dapat din pa, daw pala natin i-multiply kung ano ang distance between each pair of conductors back and forth. So, ibig sabihin, kada dalawang conductors na meron sa problem, dapat madetermine natin ano yung distance nila between their respective centers. So, tulad nito, di ba, pag dumikit to, sa point na to, one radius. And kapag Tinuli pa natin sa another center we have another radius so meaning in this configuration in this given kapag tiningnan natin ang pinaka distance between the center number 1 and the center number 2 we have 2r so eto yon yung sinasabi dito distance between the centers and take note back and forth So, ganun kadami or for each pares na meron tayong distance na makikreate, dalawa daw yon Papunta dito sa kanan and papunta dito sa kaliwa. So, raise to 2 yan kasi dalawa na no, back and forth. So, ganun din dito. Diba itong part na to? So, we can also say this as 2R. And isang papunta sa baba isang papunta sa itaas. So for each pairis na bibigyan natin ng distance, dalawa yung bilang nun, kasi back and forth. So sabi nung kulay red, so alam na natin no saan natin kukunin itong part na to. Dalawang conductors tapos distance between the centers. Tapos dapat lahat 'yon mabigyan natin lahat ng conductors mabigyan natin ng distance between the centers. Sabi daw nung kulay red para ma-check natin kung tama ang solution natin, kung ano ang n square, dapat ganun kadami yung exponent na mailalagay natin sa loob. So dito, if we have n square which is equal to 4, dapat mamaya maipakita natin sa loob ng fourth root na meron tayong four exponents. Papakita so na natin. So we will be now solving for the GMR Again, no, following the solution, ang root na i-consider natin since we have two conductors is 2 raised to 2, 4. So we will be solving for the fourth root. And then dapat, sa loob ng fourth root na to, maipakita natin yung sum na 4 exponents. So una, self GMR, 88 times r and we have 2 conductors kaya raised to 2. Tapos itong dito naman na, napakita na natin no dito sa sa conductors na to that the distance between the two centers ay 2r. 2r, di ba? Pero dahil nga i-consider natin back and forth, yung 2r na yan ay raised to 2. And wala na, di ba? Wala naman ng ibang conductors na dapat natin bigyan ng distance between the centers. And as we can see here, we now have raised to 2 and raised to 2. So 2 plus 2 is 4. So that uh, checks no, our solution. So ang gawin muna natin dito, no, ialis natin yung r kasi we have r raised to 2 saka r raised to 2, r raised to 4 naman na yon. And then, the fourth root of r raised to 4 is simply the r. Ipapakita natin ngayon na kapag finult root natin yung mga numbers na nasa loob, 1.2480 ang answer. So, ipakita natin dito. So, sheep root, fourth root. So, in the first quantity, we have 0.7788 raised to 2. And then, 2 raised to 2. So, 1.2480 zero times the radius. So kaya kapag yung problem nagbigay ng value ng radius, na uh, ano natin, ang isa yun lang yung radius na yun. And if you are in a multiple choice exam, pwede na tong kabisaduhan 1.2480 times the radius. Kapag two conductors na magkadikit kapraktisin pa, pa natin. So, ang papraktisin na natin ngayon, una, kabisado na natin kapag single conductor, eto lang, 0.7788 times the radius. And kapag stranded ang conductor, ito. No? mag n square muna tayo. And then, ipe-perform natin yung root. So, dito, we will be now considering three conductors. So, since three na ang conductors natin. So we have we have this consideration as as a stranded wire. So ang n natin is tatlo. And diba ikaw consider natin what is n square? Kasi ito yung magiging root na hahanapin natin. So n square will be now 3 square which is equal to 9. So kaya ganito yung mangyayari. Solving now for the GMR, we are solving for a ninth root. So, sino ngayon yung nasa loob? So, again, reviewing this formula, ang unang-unang kinakabit natin sa loob ng root is the self-gmr na naka sa kung ilan yung conductors. Ipakita natin. The self-gmr, 0.7788 times the radius. Now, kung meron value yung r, i-substitute nyo na. Raise to 3. Now, ayun yung una daw ginagawa self GMR, i-raise natin kung ilan yung conductors. And then pangalawa, consider na natin yung distances between the two centers. So una ito, di ba pwede natin tong ipakita? Isang letter R at pangalawang letter R. So again, this is 2R. Dalawa na to, di ba? Isang pababa, isang paakyat, back and forth. Ito rin, between the uh, the middle conductor tsaka yung bottom most conductor R din to, di ba? 2R din. R plus R. So, isang pababa and isang paakyat. So, meron pa ba tayong maipapakitang 2R? Wala na, di ba? Na, I think, naubos naman na natin yung distance na 2R. Yung mga distances between two centers na ang value ay 2R. Eto, We now have 2R. And ilan ulit itong exponent nito? 4. No, dalawa dito, dalawa dito. Kaya 4. Pero kung i-check natin ang exponent, 9 ang tinatarget natin. Meron pa lang tayong 3 plus 4, which is 7. Sino pa yung nawawala? The distance between the centers of the, up, the topmost conductor and the bottommost conductor. So kasi need talaga nating makumpleto yung distance sa lahat ng pares na possible. So ito yung nawawalang pares na lang, di ba, na hindi natin binibigyan ng distance. Since nakita natin ito, 2R at saka yung 2R, pagsasamahin lang naman natin, that will be the distance between the two conductors na to. We have 4R dito. And again, yung 4R na yan ay isang pababa, isang pataas, di ba? Uh, back and forth. So we have 4R raised to 2. No, kasi ayun na lang naman yung makikita natin na 4R, no, isang pares. Kaya kung i-check nyo na to, 3 plus 4, 7, plus 2, that completes the 9 exponents. So, ganun lang ulit ang mangyayari sa R lalabas lang siya kasi we have r cube r raised to 4 saka r raised to 2 na magiging r raised to 9 and then 9th root of r is r a uh, r raised to 9 is r so ang ilagay natin sa calculator ay yung mga numbers 9th root of first 0.7788 raised to 3 2 raised to 4 and then 4 raised to 2 So the answer is 1.7037. 1.7037. The R. So, kung kayo may quiz kayo sa e school or oh, kung kayo meron kayong quiz sa e school, you can substitute the value of R na ibibili sa problem. And kung kayo naman ay nasa multiple choice exam, pwede na itong kabisaduhin for vertical or horizontal three strands na magkakadikit. And this proves naman, di ba, ito, yung ano natin, pinapaprove sa atin ng problem. Okay? So, last na lang, hirapan pa natin ng konti. So, when the strands becomes 4, na kapag apat na yung strand, uh, let us prove daw that the GMR is 1.6922 ni R. So, again na, ba kung sa quiz ninyo, mayroong value yung R, substitute nyo yung R na yun. Okay? So, since we will be now considering here 4 conductors, ang n natin is 4. And then, n raised to 2 is 4 raised to 2, which is equal to 16. Medyo, madami, medyo madami trabaho na to, engineers, no? and students, because solving now for the GMR, we are solving for a 16th root. So, yun yung nauuna, na determining the number of conductors. So, first, so hindi nga mawawala dyan yung mga self GMR, 0.7788 times the value of the R, the radius, raised to 4. Di ba? Ayan yung mga Self GMR, tapos i-raise ira natin kung ilan sila. So, kulang pa tayo ng 12 na exponents. Napakadami, di ba? Kasi 4 pa lang to, kinukumpleto natin 16. Pero, Sige, tingnan natin. Ito, di ba, if we connect these lines, so first line, first distance between two centers, ito, second distance between two centers, ito din, third distance between two centers, fourth distance between two centers, and lastly, ito, lima. Di ba, engineers, yung lima na to, they are just the two R, di ba, sila lang naman, yung magkakadikit na radius which uh, will become 2r kasi nga pag didikitin lang natin yung dalawang raday ng mga circles na yon or ng mga conductors na to so we have 2r so et ulan ulit yung bilang natin 1 nagawin na gawin nating violet we have 1 2 3 4 and 5. So, limang pares ng 2R. So, 2R, limang pares yon And yung limang pares na yon di ba? Each of that pares, merong back and forth. Di ba na tinatawag natin sa GMR? So, 10 na to. So, kasi lima sila. 1, 2, 3, 4, 5 times 2. So, ang nawawala na lang ngayon is dalawang exponents. So, sino na lang ba yung dalawang conductors na hindi natin na ipapakita yung distance between their two centers. So sana nakita nyo to engineers, na the topmost conductor and the bottommost conductor hindi pa natin connect yung centers nila. So ito yung nawawala, yung kulay green. So, paano naman natin ngayon isusolve yung kulay green? So, we cannot say this as 4R. Di ba? Hindi naman. Hindi naman malinaw na yung kulay green na yan ay apat na reduce, apat na raday. Hindi. Mali. And mali kasi yon talaga. No? So, why not ganito? Let us consider this. So, di ba? Ito yung kulay green. Ito yung sinusolve natin. Sa kulay green na ito, magdagdag tayo ng right triangle. Ito. So ang gagawin natin, yung figure na yan, no? yung, yung parang flag, ilabas natin. Ito. So diba engineers, ito yung kailangan natin. So, this is what we are looking for. Let's say letter D. Gaano kahaba itong D na to? Di ba yung vertical na kulay green? And i-assign ko ngayon na itong leg ng triangle na to ay x. So, syempre x din to. Kasi di ba symmetrical yung figure natin? So, para ang maging target natin, if we want to find the value of the letter D, magta-times to tayo ng x. Pero dapat, syempre, makuha muna ulit natin what is the x. So, by the right triangle. So, bakit ba natin gagamitin yung right triangle? Kasi malinaw, etong green na to, yung naka-slant, yung hypotenuse natin, is the 2R. Tama, 2R. 2R kasi ito. And then, itong green naman na to, yung horizontal natin, is kalahate ulit ng circle, which is radius na lang. So, ito R. Nakita nyo? ba diba, from the center of the circle, papunta sa kanyang point on the circle, we have the radius. So, ito, nabuo natin yung triangle no by Pythagorean theorem hypotenuse square is equal to x square so, ito lang consideration na x r at saka 2r na the hypotenuse square dapat buo is equal to x square plus yung isa pang leg r square kaya kung isosolve pala natin yung x square ilipat natin yung r square. So, we have 2r square minus. Magma-minus na. And finally, solving for the letter x, square root both sides. Square root natin to. Square root natin yung both sides. So, ayan. So, solve natin yung x. So, ang mangyayari, we have ulit r square minus r square. May matitira lang ulit r. Kasi di ba sa loob, r square minus r square, r square. Tapos square root ng r square is yung mismong r. Tapos sa calculator, no, para hindi na tayo malito, yung mga numbers na lang. So, sa loob ng square root, we have 2 raised to 2 minus, ano to coefficient ng isang to? 1 raised to 2. So we have square root of 3. The square root of 3, r. Pero hindi, hindi ito yung gagamitin natin na we need the letter D. So, ang letter D natin ay dalawang beses ng x. So, ita times 2 natin to. Yung nakuha natin x. So, this will become 2 square root of 3 in R. And ito ngayon yung mailalagay natin dito. 2 square root of 3 ni R. And ilan yon Isang pares lang naman, di ba? Isang pares lang ng conductors yon Kaya, raised to 2. And at the same time, we have already completed the 16 exponents. 4 plus 10 plus 2 and this is equal to 16. So ilalabas lang ulit natin yung R. And engineers na basta nga may given si quiz ninyo or yung exam ninyo na value ni R, isasub niya siya sa value na to. And then let us now solve for a 16th root. So yung mga numerical coefficients na lang. 0.7788 raised to 4, 2, raised to 10, and, 2 squared of 3, raised to 2. So, 1.6922 times the radius. So, this proves pa din, di ba, yung pinapaprove nung ating problem. So, that's it for the GMR, no, ng stranded conductor And siguro ang gawin natin, let's have another video na lang na solving for the GMR kapag bundled conductor na yung term natin. Okay, sige.